Payoras Kabalen, kayantabing mabilog a puwersa ng GNN TV 44. Babyela reng makapanahon at lokal istoryang dapat yung abalo. Kapamilatan ng garantisado, kompleto, ampong balancing impormasyon. Oreni po rin balitang may kalap ngining Biyernes, May 9, 2025. Yako po, Patricia Mamangon at iti, in News Force, Pampanga. 14 a kandidato king Central Luzon ing papag-explika ning COMELEC kapamilatan ning show cause orders katukining pamaglabag kanu kareng batas pangalalan. Ayning report. Papag-explika na lang ng Commission on Elections o COMELEC, reng 14 a kandidato king Central Luzon. Uli kanuning reklamo king pamaglabag kanu king patakaran na pang-eleksyon. Paralala reng show cause orders kareng kandidato asina lang sang kanu king eleksyon sa Kerakalan makikaugnayan king vote buying. Agpang kang Attorney Elmo Duque, ing Assistant Regional Director ng COMELEC Region 3, didinan lang pamikatago na mag-explika reng kandidato bang mitokyan ng due process king gagawa na investigasyon. Bibigay tayo ng mga show cause orders para sagutin nila, ipakita nila na yung mga respondent ay sila ay walang kasalanan o paglabag sa batas. At binibigyan natin sila ng fair play, due process of law, ini-inform natin na may reklamo tungkol sa kanila, tungkol sa paglabag doon sa mga batas natin na may kaukulan sa vote buying, anti-vote buying, sa labor, discrimination, and abuse of state resources. Ito yung reason kung bakit tayo nagbibigay ng mga show cause order. And the reason why we are here also today is to show to the people na do not give yourself a ground to be prosecuted because COMELEC as the law enforcer has the prosecutorial power. Oreti naman ring bilang dareng peparala na show cause orders. 8 king Pampanga at king Zambales, metong king Bulacan, metong king Nueva Ecija at metong king Tarlac. Makabuklat sa kaning COMELEC kareng reklamo iba't king publiko. Balaos na namang papaganakan ning COMELEC kareng kakandidato na tukyan ning batas at panatilyan ing malinis aalalan. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susunod. King San Fernando, verified na lareng official ballots agamitan para king May 12 elections. Ayning detalye. Pesinayan nganing abak ning Biyernes, May 9 ning verification dareng opisyal a balota para king May 12 elections king San Fernando. Aganapan kay king Mini Convention Center king Heroes Hall. Agpang king COMELEC Resolution number 25-0297 ay inapruban inyang March 7, 2025. Dininan lang upaya reng election officer at city treasurer bang i-check ing laman dareng kawuning balota karas dareti bang siguraduan na masalese at ustula reng balota. Verification po, tinitingnan po natin yung mga official ballots na naibigay sa atin kung tama po yung nasa loob. At in-invite po natin ang mga electoral board representatives, kasama po ng ating mga watchers, mga party representative, ang media, at gayon din po kasama po yung COMELEC at ang LGU po na responsible po sa custody ng ating mga balot. Ing verification na rin balota, asak siya na rin niyayaliwang tubod, iba't ka rin political parties, citizens arm, ampong media. Ang mga susunod po natin na activities like sa Sunday po, magkakaroon po tayo ng early distribution po ng ating mga supplies and official ballots, kung saan ang lahat ng po ng electoral board members ay kukunin na po yung mga gagamitin na supplies for May 12. Layo ning aktibidad ing siguraduan ning integridad ning alalan at apanatili ing transparency king proseso ning eleksyon. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Agpang king COMELEC Region 3, tuklula king 19 reng kaso o reklamo ning vote buying kareng niyayaliwang probinsya king Central Luzon. Pakibaluan ning detalye king report ng Aliana Katangal. Tuklula king 19 ring kaso ning vote buying king Central Luzon. Agpangyan kang Attorney Elmo Duque, Assistant Regional Director ning Commission on Elections o COMELEC Region 3, king genapan a Media Action Center Conference para king National and Local Elections 2025. Agenapan king Campo Olivas, Ciudad San Fernando. We have reported cases of vote buying and we have issued corresponding show cause orders. We have
2 in Aurora, 1 in Bulacan, 6 in Pampanga, 1 in Tarlac, or for a total of 9 cases filed at our office. Makiadwangan niya naman kanu ing COMELEC king Anti-Money Laundering Oversight Committee o AMLAC nung no ka rin malyaring a-monitor ing kaduda-dudang online money transfer a malyaring saklo ning vote buying. Yung Komite kontra Bigay, in-engage ang participation ng AMLAC at yung mga chikas and all other itong mga money institutions dito, the banking institution are involved under what we call the Kontra Bigay Committee. Kasali sila dyan. So they can provide reports to the suspicious transactions by individuals in all the country for this election period. Samantala, agpang kang Attorney Duque alapang mitalang kaso ning vote selling king lalawigan. Ako po, Ialiana Katangal, para king News Force, Pampanga. Balitang tutu, King Balen, Susuy. Atin pang mga paling balita, king pamagbalik ning News Force, Pampanga. Hello po! Alam niyo ba na mas pinadali pa ng COMELEC ang pagboto para sa mga nasa vulnerable sectors? Para sa ating senior citizens, persons with disability at pregnant voters, may priority polling place na para lang sa inyo. Ito ay isang special na polling place na nasa ground floor lamang para hindi po kayo mahirapan. Pero dapat, hindi ka nakarehistro sa accessible polling place. May early voting hours din from 5 a.m. to 7 a.m. Pwede na kayong bumoto sa mga voting centers at piling malls. Iwas sa maraming tao, mas safe para sa inyo. Para sa mga indigenous peoples, ang COMELEC na mismo ang lalapit sa inyo. Meron pong accessible voting center na malapit o nasa komunidad ninyo. Hindi niyo na po kailangan maglakbay ng malayo. Ang mga persons deprived of liberty naman ay maaaring bumoto sa special polling place na nandyan mismo sa inyong jail facility. Kaya huwag mag-alala. Maginhawang pagboto, sigurado! Ang COMELEC po ang mag-aalaga sa inyo. Serbisyong may puso. Tara na! Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Ako ay isang Anghelenyo. May determinasyon at dedikasyon sa bawat aksyon. Masipag, tapat, at handang maglingkod. Sa oras na dapat. Makatao at may paninindigan. Malikhain at may inisyatiba. May puso para sa masa, handang protektahan ang kapaligiran. Para sa kinabukasan. Ako ay isang Anghelenyo.
Ako ay isang Anghelenyo. Ako ay isang Anghelenyo. Ako ay isang Anghelenyo. Ako ay isang Anghelenyo. Handa ako para sa lungsod. Buong pusong maglilingkod sa inyo. Panandamaning El Nino. Kung toro papali o mitatasing temperatura, daragul mo naman ing pamangailangan king kuryente. King daragula demand king kuryente asang kaning paning pamangamit kareng appliances kalupaning aircon, freezer at refrigerator. Asahan tamo naman na siguradong tuki ing kimot ning presyo ning kuryente amani batan king wholesale electricity spot market. Inya naman papaganakan ning Sfelapco kareng hanggang consumers ing paniguradong pamagbayo ning konsumo at presyo ning kuryente balang kilowatt hour. Manatiling makayantabe king kaya kaming Facebook page para kareng latest advisory. Beto nga paganaka, ibat king Sfelapco. Deni pa rin balitang dapat tamong tutukan. Bang siguraduhan ng organisado at ligtas sa alalan nganing May 12, binuklat na ng Police Regional Office 3 in Media Action Center. Ay ning report ng Ace Calas. Formal na ng binuklat ng Police Regional Office 3 o PRO3 in Media Action Center o MEC bilang parti ng pamagsadya para king palapit ng 2025 national at local elections king May 12. Penimunan ng PRO3 Regional Director, Police Brigadier General Jean S. Fajardo, yung pamamakulat ng MAC alayo na suportan yung kapagnasan ng Commission on Elections o COMELEC at siguraduan ang masalese, ligtas at tapat ingalalan king Central Luzon. Nagpapasalamat po tayo at sinamahan po at pinagbigyan po ang natin ng ating mga kasamahan sa media yung ating invitasyon ngayon para makita nyo po ito pong ating Media Action Center. Inisa na po natin ito, one-stop shop na po ito. Kung mapapansin nyo po sa likod, nandun na rin po yung ating Regional Election Monitoring Center kung saan meron po tayong in-establish na 10 workstation po para kada probinsya po ay meron pong dedicated po na workstation para kumuha po ng mga reports from the ground para masiguro po natin na timely at tama po yung mga information po na matatanggap po natin. Ang Media Action Center magsilbi ang sentro ng impormasyon para kay media at publiko. Nung noko rin, malyari kumang opisyal ay impormasyon magsumiting report o mangutang dikil kingalalan. Kawanik ng Regional Office, may gumpisa na mo rin ng operasyon daring MAC, Kimbalang Provincial at City Police Office, lalam ng PRO3. Mi talaga naman tauhan ang magsilbing 24/7 bang tanggap kutang, reklamo, ampong report. Sinigurado ng PRO3 yung pamakisan metong kim publiko at media banga panatili in kapayapan kim mabilog a rehiyon angga king eleksyon. Ako po ay Arthur Canlas para king News Force, Pampanga. Balitang totoo, King Balen, Susuyo. Mapaling sagana, ing pepaki da rin Kapampangan, king motorcade ng re-electionist Senator Lito Lapid. Kaya katang silipa ding naging kaganapan, king report ay Pilang aldo bayo yung alalan, dinuro siya kareng Kapampangan na balet, yung re-electionist Senator Lito Lapid, inyang Webis, May 8. Kaya beraking motorcade, ding anak adina Mark Lapid, COO ning Pieza o Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority at Pora Councilor Candidate Maynard Lapid. At yuya naman Keti, Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr., a kandidato namang congressman, king 1st District ning Pampanga. May gumpisa yung caravan, king Capas at Concepcion king Tarlac, Tinaglus king Banban at linibot kareng syudad ning Mabalacat ampong Angeles.
Mayakit king motorcade ding mapaling sagana dareng kabalen king senador. Pasalamat po kayo ng kabalenta mo. At tuloy na kami na pagmamahal sa akin. At tayo nga, at ako naman papalitan natin ang pagmamahal yan. At alam naman nila, 32 years na ako rito. Kaya siguro wala nang bago sa akin dito. Pagsaservisyo na lang sa akin. Siyempre, normal na sa akin yung tumulong lahat para sa ating mga kababayan na mahihirap. Pasalamat si Lapid king balaw sa tiwala dareng Kapampangan king kayang kampanya at may nga kung itulak reng proyekto ami kikaugnayan king inclusive tourism. Kabilang keti ing agritourism, medical tourism at ecotourism ang makasaup kano king kabiyayan, panakitan at seguridad king pamangan dareng Pilipino. Minunayang megsilbi king Senado'y Lapid madiba 2004 hanggang 2016 at pasibayong mihalal inyang 2019. Pasibayang kakandidato iti king daratang May 12, 2025. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, Susuyo. Kaya katamong pakibaluan ning bili ning panahon kilalawigan kilog ning 24 oras. Linual neking Philippine Area of Responsibility ng babante na low pressure area ng Pag-asa. Iti naging dayong 455 kilometers king Kalayaan, Palawan. Ala namang weather disturbance sa paparatang king Philippine Area of Responsibility. Asahan pa mo rin ng mapalit malisangan na panahon king maragula parti ng bansa pauli ng easterlist. Ing easterlist tiyapin ng mapaling angin manibatan king Dagat Pasipiko. Makanyan man, asahan ng localized thunderstorm king Bandanggat Panapon at Bengi. Kabalen, maging partika king pamagbalita king News Force Pampanga. Nanumang kaganapan, issue o reklamo king kaya kayong lugal, malyari mong ikwento o isumbong kapamilatan dareng numerong mayakit king kaya kayong school. Malyari mo namang mag-post king kaya kaming Facebook account. Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng Genan TV 44 Pampanga, ing adinan kayong matas akalidad ng lokal na pamagbalita bilang panatang serbisyo kareng sablang Kapampangan. Ayal venue lang ening Biyernes, reng Mekala Pastoria, keting probinsya. Yako po, Patricia Mamangon at iti ing News Force Pampanga. Balitang tutu, king Balen, Susuyo. Hello po! Alam nyo ba na mas pinadali pa ng COMELEC ang pagboto para sa mga nasa vulnerable sectors? Para sa ating senior citizens, persons with disability at pregnant voters, may priority polling place na para lang sa inyo. May early voting hours din. Para sa mga indigenous peoples, may accessible voting center na nasa komunidad ninyo. Ang persons deprived of liberty ay may special polling place na nandyan sa inyong jail facility. Kaya huwag mag-alala. Ang COMELEC po ang mag-aalaga sa inyo. Yan ang serbisyong may puso ng COMELEC.